Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating daily Bible blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay huwag dagdagan ang salita ng Diyos. Huwag dagdagan ang salita ng Diyos. Kapag tayo bumili po ng bagong sakyan, halimbawa isang motorsiklo o scooter, mahalaga po ay mo nang dapat basahin ang manual o instructions para hindi po tayo maksidente. Ito rin po yan, bibili kayo ng bagong appliances o mga gadgets. Alam po natin mga minamahal na ang Biblia ay ang manual or instructions na galing po sa ating Panginoon upang ating malaman kung paano maging Kristiyano o maligtas at kung paano din mamuhay bilang Kristiyano at bilang ligtas. At mahalaga mga minamahal na ating pong sundin ang sinasabi at nialaman po ng Biblia. At huwag natin itong daragdagan. Ay nga po sa pahayag o Revelation 22:18, sabi po roon, akong si Juan ay nagbibigay ng babala sa sino mang makarinig sa mga propesiya na nasa aklat na ito, ang sino mang magdaragdag sa nialaman aklat na ito ay daragdagan ng Diyos ng parusa. Idaragdag sa kanya ang mga salot na nakasulat dito. Kaya minamahal, paparusahan po ang magdadagdag sa salita ng Diyos. Ngayon, paano natin maaring madagdagan, ang salita ng Diyos? Una-una, sa magitan ng pagdagdag na ating sariling pangunawa o maling interpretasyon sa Biblia. Tulad po na isang grupo na naniniwalang kay Pedro daw na itatag ng iglesia, o isa pong grupo rin na ang anghel daw sa pahayag 7:2 ay kanilang leader o nagtatag po ng kanilang iglesia. Yan po ay pawang pagdagdag ng maling interpretasyon sa Biblia. Ikalawa po, ang pagdagdag sa turo ng Biblia. Halimbawa po, ayon sa Biblia, alam po natin, ang paraan ng kaligtasan ay ang pagsisisi, pagtitiwala, at pagkilala kay Kristo bilang tagapagligtas, Panginoon at Hari na ating buhay. Meron po nagdaragdag na kailangan daw sumapit ka sa isang grupo, iglesia, kailangan pabautismo ka o gumawa ka ng mabuti para maligtas. Kaya minamahal, ating pong igalang ang salita ng Diyos. Maging tapat tayo sa pagsunod ng Biblia. Ating pong huwag dagdagan upang huwag tayong mapahamak. Salamat.